happy tayo, masaya tayo dito sa... Masayang inanunsyo ni Civil Service Commission Bicol Regional Director Attorney Daisy Punsalan Bragais na pumakatlo ang rehiyon sa buong bansa na may pinakamataas na passing rate sa Career Service Examination Pen and Paper Test noong March 2, 2025. Ayon sa direktor, nakakuha ang rehiyon ng 19.30% na combined passing rate para sa professional at sub-professional levels. Mataas ito kumpara sa ibang rehiyon at hindi rin nalalayo sa 20.50% ng National Capital Region at sa 18.75% ng Region 4. Sa tingin ko, nagpe-play ng malaking role yung preparation ng mga nag-e-exam. At the same time, yung kanilang background. Kasi may mga examinees naman talaga na mahihilig magbasa, talagang magagaling sa math, lalo na kung nag-prepare sila for the examination. So, yun lang palagi naman ang sinasabi namin sa lahat ng mga gusto mag-exam. For them to prepare, to review, kahit po self-review yan, as long as pinag-ukulan nila ng panahon. Mula rin sa Bicol, ang ikapito na top-notcher sa professional level na kinilalang si Carlo P. Fornoles ng Naga City na nakakuha ng 96.92% na rating. Top 3 naman ang kapwa nito Bicolanong si Leonard F. Maramba na nakakuha ng 95.72% na passing rate. Noong Monday, nag-award po kami sa kanila ng Certificate of Recognition online kasi nasa Manila na po itong dalawa. Nagtatrabaho ata sila sa Manila. So we invited them for an online recognition at sabi ko nga sa kanila ay ako po kahit hindi ako yung nasa top 3 or nasa top 7, ako po ay personally very happy kasi ang sabi ko sa kanila, orgulyo sila ng Bicol dahil bihira po ang ganitong mga pangyayari at sa dami ng mga nag-exam nationwide, top 3 at top 7 po yung mga Bicolano. So personally po, ako po talaga ay kumbaga over the moon, tuwang-tuwa. Ang mataas na passing rate na ito ay nagpapakita lamang daw ng dedikasyon at kahusayan ng mga Bicolano. Pagsusumikapan din umano ng opisina ng CSC Bicol na mapabuti pa ang kanilang serbisyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.